Oh, wala na, out ka. Ay, ikaw na. Ikaw na. Out. Mali. Uy, ako muna. Pwede ikaw. Hindi ikaw. Ito, madaya to. Oh, lagpas. Out. Ito. Oh. Bata to, hindi mo utusan, laro na laro. Oh no! Jeko! Nani? Ay, Papa, may dalang mamano level to. Ikaw, laro ka na laro. Gusto mo tayo utusan, hindi ka mautusan. Yan mo ang pisang bawang doon. Bawang ha, bawang. Bawang makalimutan mo. Hindi, bawang. Sige. Bawang. Uy, napalo ko sa tatay mo, no? Masakit yung palo ng papa mo, no? Inabot mo? Hindi man. Ah, mga kamatis yan. Hala ka. Kamatis na yan bukas. Pabili ako. Kamatis. Pabili po. Kamatis po. Ilan piraso? 5. 5 kamatis. Sulit lang ha. Kamatis. Buhay mo yan? Kamatis. Ilan mo yung buhay mo eh? Oh, pati ka. Oy, dito. Bayad po. Bayad. Ikaw naman. Kamatis. Uy, balik ka. Balik ka. Oy, Bentong, balik ka. Mamaya. Sige. Kamatis. Baka iba na naman ang binili nito. Style nito eh, bulok eh. Gusto mo? Kamatis. Oh, kamatis. Ano ang binili mo? Kamatis. Hindi ka talaga mautusan na laki mo. Kamatis. Bawang pinapabili yung bawang. Ulitin mo. Bumalik ka doon. Bawang. Ay! Diyan dito! Sali ka dili! Bago yung laro namin! Sili-sili water! Ano yan? Sili-sili water! Wait lang. Bili mo na akong sili. Bilisan mo ah! Sili! Papalit po pala. Ano palit? Sili po daw, sili. Kala ko ba kamatis ang bibilin mo? Sili nga po daw. Ay, kailan talaga? Palpak ka? O ito, dalawa na lang yung sili. Eko, balik kita! Huwag kasi kulang kami isa! Oh, ba't ka umiyak? Bilis mo ha! Mamaya. Huwag ka madaya! Hindi ka na namin bate! Tama na kaya binili ng batang. Sili water! Kami na bawang. Oh, ba't sili to? Sabi ko bawang eh, bawang! Bawang, sabi ko. Papalin mo to. Dapat yata baliktad sinasabi ko sa'yo. Oh, bumili ka sibuyas doon. Papalin mo sibuyas. Oh, bisa mo. Oh no! Ay, bentong nga nangyari sa'yo. Bawang. Papalit po. Another one. Masakit. Papalit po. Umiyak ka na naman. Basta tong last na. Bawang daw, bawang. Bawang? Oo, bawang. Ikaw talaga. Oh, ito may bawang. Basta to. Sigurado ka? Yun na yan, ha? Basta to. Diyan ka, ang tagal mo! Bilisan ako agad. Bilisan mo! Ayos ito pinaparad ka. Tama na kaya yung binili ng batang to? Tay, bawang. Bawang. Sinasabi mo, ha? Bawang. Laro na ako dun, tay. Laro na ako dun. Sige. Tay.
Tama ba ito pinapabili? Bawang ba? Tanong ko naman kayo. Quack.